Hi guys! Welcome back to my channel! Para sa mga new, welcome! Please don't forget to subscribe, click the red button below, and click the bell. Click all para updated kayo sa lahat ng notification natin. Para updated kayo sa lahat ng videos natin. And guys, for our video for today, I'm going to tell you how to film a love story with happy ending. Without further ado, here's my cue. Okay guys, and we're back. Simulan na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Para tayo ngayong mga cameraman. Paano ba ang pagpipilm ng isang love story na may happy ending? Simple lang guys. Ito lang talaga ang sekreto dyan. Kailangan damdamin nyo lang yung eksena. Slow motion lang ang lahat. Parang ganito. Hindi ganyan. Erase. Ito talaga yon. Watch this.